May storytelling tayo nung sa nangyari kanina. Nangyari kanina, nagka-violation kami sa auxiliary doon sa city, no? Diyos ko. Alam niyo kung magkano binayaran namin? Hello mga kachika. May pa-pizza kami dito sa Carental, no? Siguro as avid customer. Okay, where are we going now? Mga kachika, nandito na kami. Ginabi kami ng dating. Ginabi kami ng ng punta dito. Ayan, dito tayo sa Jungle House. Uwi na kami mga kachika, no? Ang dilim. Uwi na kami. Ayan, ang dilim. Uwi na kami. The next day. Mga kachika, kain tayo. Gutom si Maninay. Gutom ang inyong chikadurang Ilongga. Mula pa kagabi yung namin, yung punta namin sa jungle ng mga tiles doon. So after this, babalik pa kami ulit ng isang batch. Kaya kami gutom. Walang kain. Diet. Wala nang pambili ng pagkain. Ayan, ganda ng weather, oh. Okay. Go. Go. Tay. Alam niyo mga kachika, nandito na kami sa Jungle House. Mag-init tayo ng tubig kasi gutom tayo, no? Walang kain-kain. Ay! Diyos ko! Hulog ang Ay! Diyos ko! Hulog ang strainer ng ating Dito tayo kukuha ng tubig na ating
Kasi magkakape tayo. So, dito na lang tayo kukuha ng tubig. Ay, bahala na. Ayan sila. Ayan, pamangkin ko at si Chikador yung nagpubuhat ng simento at saka tiles natin, no? Mag-ano muna tayo ng ating tubig. Mga kachika, kape tayo. Tutoy. Ayan, no? Mga alaga ng kapatid ko. Kape muna tayo kasi baka wala tayong powers mamaya. May isang trip pa tayo. Ito yung ating tiles. Ayan. So, may 1 trip pa tayo. So, kape muna tayo, no? Kape muna. Kape muna kami. Tapos, tinapay lang. Okay na yan. Naka-recharge lang ng power. Si Chikador ang Ilongga. Ayan. Tutoy. Ayan, Ayan, haggard yung dating natin. Haggard na si Chikadora, no? Ayan. Ito yung ating jungle house. Ayan. Ayan, may lightings na tayo dyan. Ang project natin ngayon ay yung ating tiles. Saka na yung skim coat dyan ng ating walls. No? Ito muna yung ating project. Ayan, may lightings na tayo dyan. So, ayan na. Kape muna tayo. Kape. I forgot the grass and the... And that stove. Ayan, may stove kanina. Kalan. Ay, that is salt. Anato tree. Because of too much water during the rainy season, it gives up. And it has so many fruits. Oh, the banana is there. But it has fruits which will yield and also other trees. Ay! Haad! Aw, asi puloy, gali. Yan ka halin? Baw! Perte! Lagaw-lagaw ka sa pangpang suba. Aalis na kami mga kachikan. Makain pa ako. May storytelling tayo nung sa nangyari kanina. Nangyari kanina, nagka-violation kami sa auxiliary doon sa city, no? Diyos ko. Alam niyo kung magkano binayaran namin? 3,000 pesos. Sabi niya, pag i-report daw kami sa LTO, magbabaya daw si Chikador ng 10,000. So doon pa lang, aayusin niya na lang. Tapos daw yung... Kaya research ko pa yan yung totoo. Pero hindi na kami nag-argue no, kasi baka naghanap na lang ako ng pera, nagbigay ng 3,000, sabi niya. Akala ko 200, pwede na. Hindi pala. Sabi niya, in English, para maintindihan ni Chikador, nag-English yung auxiliary, sabi niya, Ma'am, I have so many money. You want to see my money? I am a son of a doctor. So I have many money. So I don't argue. I just say to him, okay. Sa inyo ba naman mga kachika, pag anak ka ba ng doktor, bakit dyan ka na lang magtsatsaga sa auxiliary na buong araw na sa initan ka? Parang gumagawa lang siya ng drama, no? Pero
to make the story short, para hindi na nagbigay na lang kami ng 3,000. Sana sabi ni Chikador, sana makabili siya ng isang sakong bigas at mapakain niya ang mga anak niya sa isang araw na ganun. Kasi sabi niya, maraming CCTV dito. Papasok na ako sa sasakyan, tapos doon yung resibo. May isang stub siya ng mga resibo doon. Sabi niya, dyan ko daw ilagay yung 3,000 sa loob ng mga stub ng mga resibo na yun. At saka ibigay ko sa kanya. So yung ginawa ko, binagay ko yung 3,000 pesos doon sa ibaba ng mga resibo at binigay ko sa kanya. Tapos call ko siya, tapos sabi niya sa amin, ayun na. Yun yung nangyari sa amin kanina, sa city. Grabe. Gutom si Chikadora ninyo, no? Pati mga dito. Hindi ata ma-turn off yung camera. Ayan, no? Pati mga aso ng kapatid ko, gutom din, no? Alis muna ako ng mga tratsika. We are here again, no? Last batch na ng aming tiles na kukunin. Tapos, balik ulit kami sa jungle. We can go to that bike. A nice view. Ayan, may nipahat sila. Oh. Ayan. Bang. Oy. May takway. May takway tayo mga kachika, may gulay. May gulay tayo. Hanap tayo ng gulay. Gulay sa jungle. Ha?
Ba, gurang-gurang ba? Wow. Wow, duro subay. Duro subay mo pula. Better. There's so many ants. Red ant. Abaw! You have to be careful.